Po sa inyong lahat mga kapatid, this is Mama Jan once again. So, today we're going to cook. Cook for our family ang peg natin ngayon. It's a very simple dish. Alam na ng lahat pero kasi meron ako na-discover kay PAPALEO na style ng dish na ito. Kaya gusto kong i-share sa inyo. Ang ganda ng mga mayanas ko. Oh, tignan mo naman. Thank you YouTube kasi ang dami ko natutunan sa kanila, sa mga teachers ng mayanas. Welcome to my outdoor kitchen. Kapatid, if you're new to my channel, please consider subscribing. Hit the notification bell for more updates. So, magluto na po tayo. Una natin ginawa, of course, hinugasan natin yung tofu, kinat natin into cubes, mas maliliit pa sa regular cubes ha. And then, pinrito natin na medyo meron kang makikitang parang golden brown na. And then, tsaka ka magsosote ng bawang, sibuyas, and kamatis. Yung style ni PAPALEO yung ginagaya ko ngayon na medyo mas marami yung tofu kesa doon sa gulay na inihalo natin. So, gisa-gisa lang naman ang peg natin dito. At gagamit ulit tayo ng pork cubes. Pero, parang 3/4 na lang yata ang nagamit ko dyan. Kasi gamit ko na yun eh. Yun na lang ang pinili kong gamitin, hindi na buo. Para pampalasa rin. Kasi bland taste lang naman yung ano natin, tofu. And it is a great substitute para sa pork na medyo mahal ngayon. Talagang ano na lang tayo muna. Tiis-tiis ang peg natin dahil masarap naman to't masustansya yung ating tofu. Ayan na yung pork natin. Pork cubes, I mean. Bago mo siya i-add, syempre durug-durugin mo na sa kamay mo. Ayan. Ang kagandahan ng dish na ito, gustong-gusto ko tong dish na to kasi ang ginagawa namin, hinahaluan namin siya ng tinapa. Yung tinapa, isang piraso lang sa ganito karaming serving, parang isang piraso lang pwede na yun kasi lalasa na. And then, ang gagawin ko doon, i-flakes namin, nung bata pa ako, yan ang hinahalo ng nanay namin, tinapa. Ewan ko kung lahat ng Paranyakenyo ay ganyan magluto ng ginisang munggo. Hindi yan ginisang tofu, ginisang munggo. Nakakatuwa kasi yung lasa ng tinapa, lalasa talaga siya sa munggo na ang sarap. Type na type ko, favorite ko tong munggo, ganitong munggo na merong tinapa. Yung amoy niya napakasarap pagka ginigisa mo, napakabango pala. Hindi pala nalalasahan yung amoy. I'm sorry. Ayan lang oh, ang konti lang ng munggo. So nilagyan na natin ng sabaw, dadamihan natin ng sabaw. Voila, meron ka ng meal na maipapartner mo sa fish. Hindi ko na nakuhanan yung pagprito ng fish. May nabibili si PAPALEO. Yan nga pala, ina-add ko yung ulo ng tinapa. Ina-add ko yung ulo niya para mas lumasa. At nilalagyan natin ng siling pangpaksiw. And of course, makikita nyo dyan mamaya ang ating malunggay na naman. Bakit mo naman hindi i-add? At isa pang pampalasa natin ay patis. Okay? So, yung sinasabi ko kanina, may nabibili si PAPALEO ngayon na lapu-lapu, ang mura lang. Tapos, ang dami niya, medyo maliliit. Kasi dati, alam ko, mahal yun eh. Kaya nakakatuwa, 'di ba? Yan, ang daming malunggay na naman. Kaya tinataguan na, ayaw na ng pamilya ko ng malunggay. Medyo tinago na nila itong week na dadating, wag muna daw magmalunggay. Ayan na po. So, with that, I hope po ay nakapagbigay na naman tayo ng ulam idea na maisa-serve niya sa family niyo. Huwag kayong mahihiya kasi napakadaling magluto. Gustuhin nyo lang. God bless us all and happy cooking!